pagsilibrar natin patron. Ang mga activities namon may mga nag-sponsor na nakumpleto ang 9 days novena para nato patrono ng San Pedro de Alcantara. Ini nga itong pagsilibrar kay tradisyon sa manamon ini, na hindi nimunta kada tuig in Manila, may liwat kita organisasyon na nagsisilibrar. Hindi mo namon na intuyo namon na malibay yung atong organisasyon. Ang nakaagi ng mga tuig, medyo naglayo yung organisasyon. But the past 3 years, dalahan, panlibagong hanibata ang mga kabugtog, mga ikasyong rasno,